Okay? Ito po, para sa akin, nakukuha ko sa Biblia kung ano ang layunin na. Sapagkat sa inyo ay pinagkaloob, alang-alang kay Kristo, hindi lamang upang manampalataya sa Kanya, kundi pa naman, magtiis din naman alang-alang sa Kanya. Anyapin, itang kulang pamaniwala, sabi natin Brother Weng, kapamilatanan nitang pamamusandang krus, napakyapusan deng pilit ing Ginong Yesu Kristo king pamamusandang krus lalakad de king dalan na balada king kapamilatanan niti mariari lang mabawas kasalanan. Timpa pong magsalibadbat kaya kayo kene. Ba, isong ating magsalibadbat po kaya ni ba, tiwalagya po kaya ng Espiritista, uling bawal kaya katamo ito. Ne po? Kailangan tawaring pasakitan ng kaya katang sarili, man kanito, makapagyabos taking Ginong Yesu Kristo. No ka rin tayo kailangan pasakitan ng kaya katang sarili. Kailangan tayong pasakitan ng kaya katang sarili, ketang potang aba balo tamo itang enaburining Diyos. Karin tayo pigilan ng kaya katang sarili. Antimoking oras ay ni, akikilala tamo yung makapatula king Diyos. So ngeni, nung nanitang akilala tang ngeni, kailangan tamong gawan. At detang akilala tamong enaburining Diyos. Ila po rin pilitan tamong lakok king kaya katang sarili. Uling makasulat, King Santiago 4:17. Ot isong ating minunang ebangelista ka na po. Potang yak magsalita, ebangelista ako naman po. Pero isang ebangelisting minuna ka na ako naman biyasang mag-ebangelista. Makapagmana ko ang Brother Weng. Ano po ning Santiago 4:17. Ang nakakaalam nga ng pagkagawa ng mabuti at hindi ginagawa, ito'y kasalanan sa kanya. Kanyang tana po, mayari balat. Ne? Putang ababalo tayong mayap. Akikilala tamo. At lipat na nitay tamuring burita mo yung gagawan tamo. Makalunos ka, magdobli-dobli ka kasalanan. Ang nakakaalam nga ng mabuti at hindi ginagawa, ito'y kasalanan. Ing makibalo king mayap at iyan nagagawa niti kasalanan. Ne po? Pero makanyan man po, basta't sisimbata mo at hindi ang pag-asa. Ne? Huling naman din ganaganang mag-aral kayong eskwelahan, potang masipag yan mag-aral yung anak. Ne po? Mag-aral diyang bobuyo. Potang melon siyang profesor, pasar niya. Ay diyang pasangawa mo, pakikawanan tamo po. Ne? Pasangawa. Uling yata naman maging perfecto. Yata naman, ala namang tao ngayon may kakasala kaya katamo. Andaran niyo po. Uling, adyang kempisamban, malyartang may kasala. Uling satanas, dudurot siya yan. Paano ito nanoretang may na? So may nakalubana ka. Dakalpong dakal salamat. Sana po king oras ay ni may kapatula kaya kayo. Maraming salamat po kay kapatid na Brother Wilson. Kaya po pala nakarating dito si kapatid upang makita yung anak niya, yung pagsimba, no? Kasi po yung ating pagsamba po ngayon talagang napapanood po ng mga kapatid nating nasa ibang bansa. Hindi lang po yung nasa Qatar na. Hindi lang po sa Qatar, kundi sa saan mang panig po ng mundo ay maririnig po yung ating pagsamba. Basta po sila ay mag-connect dito sa ating pong site. At mayroon pa po tayong tatawagin sa ibaba. Marami pa po yung oras. Na ito po ay matagal na rin pong gusto kong tawagin, pero kung minsan po ay nasa labas siya. Ito rin po ay makakapagbigay ng patunay sa atin, no? Isa rin po siyang kabataan noon. Si Brother Renato Pamintuan po. Tatawagin po natin sa katagalan po na hindi siya nagsasalita. Ngayon po magsasalita siya na kahit konti lang. Hintayin po natin.
May paabak po. Totoo po ng makakaro po yung candy talaga. Totoo na po ini, kulang pa. Kab- Ah. Excuse po. Totoo po itang manuaning katamong kapatad. Kaya po tutugi. Eh po bisa luwan. Pasensya na ko po. Ayaw po nung lumabas yung mga salita niya, no? Dahil ito po ay lagi ko po siyang pinagsasabihan. Si Brother Renato po ay isa rin po siyang mga manggagawa po ng ating pananampalataya. Subalit po siya ay nakarating po ng Barangay Dukit, napalayo ng konti dito sa Bicol. Pag nagkita po kami niyan, kahit sa daan lang po, kapatid, kumusta ka na? Lagi ko po siyang kinukumusta dahil dito rin po siya nakatala dito sa Sibol. Subalit nang siya po'y nagawi sa bandang Dukit, kahit hindi ka magsimba dito sa Sibol, kapatid, malapit lang yung Pamanadsad. Doon ka magsamba. Dahil po yun ang mga katungkulan ng mga nanunungkulan dito sa ating pong pananampalataya, na yung mga kapatid nating nahakay na kung minsan hindi po natin nakikita sa pagtitipon. Alam po ninyo, inahanap po natin yan. Dahil nga po sinabi po sa Kapampangan, siya mapulot siyam nga na yung metong mawalay, panintunane po nitang tagapamaala. Kagaya rin po niyan. Kayo pong mga taga-Sibol na nakatala dito, kung hindi ko po kayo nakikita, waring naghahanap po yung aking sarili. Kaya wag niyo pong pagmasama yung pagbibiro ko po kung minsan kailangan pong biruin yung isang kapatid. Meron pa po na isa pang kapatid na aking pong binibiro. Malapit na ba? Ang sabi niya at sagot sa akin. Malapit na ba? Dahil po yung tao kung minsan, kung pong tayo ay may gusto sa ating Panginoon, kahit hindi ko po kayo tawagin, kayo po ay lalapit. Pero po, kung wala po kayong kailangan, kayo po ay aking tatawagin. Kung minsan po, nagiging dalawain yung pag-iisip. Pero po, pag ang Diyos ang tumawag sa atin, sana po wag naman nating ayaan yon. Dahil po ang Panginoon, pag siya po ang tumawag sa atin, kung minsan po, nagkakaroon po tayo ng mga karandaman o ano pa, wag na po nating hintayin yon. Hintayin po nating, kung tayo po ay natuto sa ganitong pag-aaral, wag na nating ayaan na tayo po ay tatawagin ng Diyos sa ibang mga kaparaanan. Dahil alam na po natin, yang pong mga pagsubok na dumadaan po sa ating buhay, kung minsan po ito'y nagiging kaparaanan din po na upang tayo po ay makatawag sa Kanya. Dahil po sa panahon ng ating pag-iirap, Diyos ko, hanap po ning tao, ang gadne pong awsan, Diyos ko, dinatang na naman po yung meto nga pagsubok ka na ako. Ang gaking itamo mo rin po, potang ingkabyas na natyo na kaya katamo. Midinan tamong karagdagan king biye, awsan taya mo rin nga kaya katamong Gino. Pero nung minsan, yung iba, kung toro po binibigyan po ng pag-asa ng Diyos,